우리가 만든 love scenario 이젠 조명이 꺼지고 마지막 페이지를 넘기면 조용히 Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. It's me, Bricks Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. So, for today's video is meron akong isi-share sa inyo and siguro nabasa niyo na sa title ng video na ito. And alam ko, curious din kayo kung may sinasahod na ba ang mga small YouTubers just like me na merong 4,500 na subscribers or magkano man yung subscribers basta small YouTubers. And alam ko, curious din kayo kung magkano na ba ang aking sinasahod. So, if you wanna know that, then keep on watching. So, ayun na nga guys, isi-share ko na sa inyo kung meron na bang sinasahod ang mga small YouTubers just like me na merong 1,000 subscribers up to 10,000 subscribers or magkano na ba talaga ang sinasahod ng mga small YouTubers just like me. So, disclaimer lang guys, first things first, disclaimer lang. Gusto ko lang i-share ito sa inyo para maging transparent and para maging aware yung mga aspiring YouTubers na katulad ko na gumawa ng mga videos not just for money purpose but for everyone purpose only and not just na iniisip mo na meron kang kikitain. Kailangan mo rin maging passionate sa craft mo. And so yun, ito nga yung pag-vlog ko aside from pag-aaral. So yun no, na-approve yung aking monetization is noong July 20 to 2019. And na-reach ko yung aking na-reach ko yung 1,000 subscribers way back November 2018. And na-reach ko yung 4,000 watch hours is noong July na rin. Parang July 21. So pagka July 22 is na-monetize na yung aking mga videos na na-upload. So today is October 13. So, isi-share ko na sa inyo kung magkano ba aking kinikita. So, ipapakita ko siya ang aking screenshot. Meron akong screenshot sa aking Google AdSense and gusto ko lang maging transparent kung magkano ba ang aking kinikita and isi-share ko rin sa inyo yung breakdowns of aking kinikita. So, ito yung aking screenshot. So ayun nga guys, nakita nyo na ang screenshot ng aking total na na-earn as of July until October ngayon. So kung iisipin, malaki-laki na rin and as small YouTubers parang overwhelming din sa akin na meron akong kinikita kahit pa konti-konti lang yung aking kinikita. So first things first, gusto ko lang i-inform kayo na iba yung rules ng pag-earn ng money sa Philippines compared to America, because as far as I know sa mga napanood ko mga videos about mga YouTube monetization or ano-ano man yan, is dito sa Philippines is every 1,000 views is equivalent to $1. Sa Amerika naman is every 1,000 views is equivalent to $3. Kaya nga most of mga YouTubers is nag-i-English talaga para meron silang mga viewers from other countries just like America to earn a big amount of money. So yon. So, isi-share ko na yung breakdowns of na-earn ko. So, noong July, ipa-flash ko na lang dito. So, noong July is naka-earn ako ng $37.42 as
of the month of July. And sa August naman is na, yun nga, sa August is naka-earn ako ng $8.83. So, bumaba siya kasi hindi ako nakapag-upload ng video kasi nga nasira nga yung phone ko noong May until and August pa ako bumalik ng pag-YouTube. So, yun. And noong last month, September, is naka-earn ako ng $9.99. So, yun yung aking income as of now, and hindi pa nakikita yung income ko as of October. So, para sa mga small YouTubers just like me, overwhelming and nakakataba ng puso kasi hindi man ako ganun ka famous, hindi man ako ganun ka well-known na YouTuber, kaka-start ko pa lang. Meron na akong nakikita and tiyaga lang talaga na gumawa ng mga videos. And salamat sa mga nanonood ng videos ko, mga classmates ko, and sa mga friends, my families, and every people na sumusuporta sa akin. So, yun kasi ako paunti-unti lang talaga yung pag-a-upload, or konti lang talaga yung mga views ko. And yun, and also kung kita ka sa YouTube through views, hindi sa subscribers or sa mga shares and likes or comments, sa views talaga yan, and also sa mga ads na nilalagay sa iyong videos. So, kung gusto mong malaman kung paano yan, i-search nyo na lang yan sa YouTube. Madami nang nag-discuss niyan about mga YouTube, how to earn something like that. I-search nyo na lang. And also, I just want to take this opportunity to thank everyone na thank you talaga sa pagsuporta. And kahit konti lang yung mga views ko, is meron na yung na-earn kahit $0.02, meron na yung na-earn. And ang equivalent pala ng 100 views is para makakabili ka na ng isang tinapay na worth 20 pesos or 30 pesos. Parang ganun lang yung ma-earn mo. So, or baka yun nga, yung tinapay na tagki 15 or 15 pesos, yun lang yung equivalent ng $100. So, thank you ulit sa mga nanonood ng aking video. So, thank you talaga, and sana mas lumaki pa yung ating family, and sana matulungan natin ang isa't isa na maabot yung mga pangarap natin. So, dito ko na i-end yung aking video. Sobrang short lang na ating video na ito kasi yun lang ang isipan kong gawa ng content kasi maraming nagtatanong. So, dito ko na end yung aking video. Thank you so much for watching. This is Bricks Tiguman. Please don't forget to click the subscribe button at yung katabi niyang notification bell para ma-update ka whenever I upload a video. And i-follow mo na rin ako sa aking social media accounts, Facebook, that is Bricks Tiguman, Instagram, bricks.tiguman, and sa Twitter @I'm_bricks_tiguman. So, thank you so much for watching. This is Bricks Tiguman once again, saying annyeong! Bye-bye!